Sup mga tol, welcome back to my channel. Ito sa Clark tayo. It's me again, siyempre Pex Salas, ang iyong motovlogger. So dito tayo sa Clark mga tol. Maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag niyo pong kakalimutan pindutin yung bell para updated po kayo lagi sa mga video na i-upload ko. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Siyempre kapag nandito tayo sa Clark, siyempre maglilibot tayo rito para naman yung mga kababayan natin sa ibang bansa o sa ibang lugar na hindi pa nakapunta rito sa may Freeport Pampanga. Ayan, siyempre ililibot ko kayo rito. Ayan yung gagawin natin ngayong araw na to. So alas 2:30 ng hapon. Ayan, papunta ng Clark Terminal 2. Ayan, dire-diretso ka lang dyan. Ayan, kung makikita natin dito. Ayan, yung bagong Terminal 2 na airport. Ayan yung mga aeroplano. Dire-diretso lang tayo rito So nandito tayo sa may Clark. Ito yung tinatawag dati na picnic ground. So ngayon Clarkland. Ayan, Clarkland na lang siya ngayon. So titingnan lang natin dito. Ayun napakaraming tao rito. Presko pa rito Ayan sarap mag picture dito. Ayan, may mga kubo-kubo pa sa loob. Ayan, mga ganda rin dito sa loob. Ayan Clarkland siya ngayon. Hindi siya. Sigaw, ano lang. Ganda para rito. Ang ganda pala rito. So, ang dami rin nagpipiknik dito. Ayan. Pwedeng ipasok yung sasakyan tapos maglatag ka na lang ng kumot or maglagay ng tent tulad ng ginawa ng isang yun may tent siya. So ayan, may dalang pagkain. Pwede kang maglaro. Ayan napakarami palang pumupunta rito. Ayan. Ito lang yan sa may Clark yung di pa nakapunta rito. Ayan yung mga nagpipiknik may mga dalang pagkain. So didiretso pa tayo rito. Hanap pa tayo ng magandang mapapasyalan or magandang view. Ayan, dito sa Clark hindi tayo pwedeng dire-diretso rito. Ayan, kahit walang mga nagbabantay o walang stoplight, kailangan munang umstop bago dumiretso mga tola. Yung hindi nakakaalam. Ayan, napakaluwang ng Clark. Yung mga grupo ko, ayan, paki-subscribe na rin yung mga channel nila. Sila Eric Malasakit, Flickr Motovlog, RM Pops, Pops Tunay, Pasaway, si Hydro Motovlog, si J4 Speed. Sino pa ba? Napakarami na tayo kasi nakakalimutan ko na yung iba. Basta yung mga
Kapampangan vlogger o Kabalen moto vlogger dito sa may Pampanga. Shoutout sa inyo. Ito yung Clark at napakaganda. And sa kaliwa pala ipapunta ng main gate and Balibago. And sa kanan papunta ng Fontana and Mimosa. Ayan. Ito yung Oxford dati, ngayon ay Royce Hotel and Casino. So didiretso lang tayo rito. Pupunta kasi ako ng Sapang Bato. Wihil Aswan. Ayan. So ito yung park. So dito tayo dadaan. Ito yung Clark Mimosa. Ganda rito. Presko. Ngayon yung nakikita yung mga yan is restaurant or mga coffee shop, ganyan. Ito yung Cafe Mesa. Ayan o. Dito ko nakikita yung mga big bike eh. Buti ngayon wala tayong nakita. Ayan, open na pala yung part na to. Ito naman yung casino eh, Mimosa Casino. Ayan, Casino Filipino. Mimosa din yan ha. Mimosa Casino. Hindi tulad sa pero isa lang yan sa Balibago. Kung magja-jogging ka, sarap tumakbo rito. Oh, mga nagpipiknik. Ayan, kung gusto nyong pumasyal dito, open na pala. So may na-aksidente rin dito. Ayan oh. Warak na warak yung sasakyan. Mukhang nadaganan ng puno. Ay, dito tayo dadaan. Ganda rito, napakalinis oh. Yung mga naglilinis. Ayun, mga ganda ng part na to. Na marami ring mga Korean food o Korean restaurant, Japanese or kahit ano, basta mga pagkain dito. Ito tulad niya no, 365 Dream Mart. Ayan o, mga Korean mart yan or mga Korean food. Dito makikita natin yan. Ito, meron din papunta rito, meron part din dito. Ito pala yung tinatawag bicentennial, para yung dito sa kabila. So eto, pupunta na ako ng Sapang Bato. Hindi natin malibot yung Clark ng ano, nung matagal. Alam mo naman yung mga GoPro,
madali lang malobat. Tsaka matagal naman yung 1 oras siguro sa pag-vlog. Baka hindi rin tatapusin yung ano natin, yung mga video natin. Tama na siguro yung ano lang 10 minutes to 15. Ito, maraming mga nagbebentang pagkain dito sa may Sapang Bato. Ano, may magtitinda rin ng mani, manok, ganyan. So didiretso ako rito. Sapang Bato ay mga nakasulat. Ito, malapit dito si Apple Diap. Yung Sapang Bato na to. Ito, linagyan na lang arang ito. Dati kasi open to, wala yung grills na yan o yung bakal. Ito, dahil may tumatalon nata dati rito. Napakalalim ng tulay na to. Ayan o, ayan yung Clark. Nasa loob ng Clark, ayan yung mga building. Ayan, pupunta na ng bundok to, yung Sapang Bato. Ayan o, parang nasa Baguio ka na o. Oo, sigsag din yung pagpunta rito. Kaso di tulad sa Baguio, mataas talaga. Ayan. So ayan muna yung vlog natin for today's vlog mga tol. Maraming salamat sa inyo. And see you next vlog na lang ulit. Salamat po.